Normal, ma'am. Opo, yung Sa BP lang BP lang po. may ano. Mataas po. Apo. Pati po yung sugar niyo, sir. Lampas na po boundary. 110 lang po sana. Ilan po yung ano? 124 po. Yung tubor, mataas na yan. Pangalan na? Pangalan po? Maraming tubig lang po. Try po yung maraming tubig. Opo. 48. Kumain na po, Nay. Fasting po. Ay, wala dati. 110 ano. Ano po 10? Normal lang. Maligamgam. Maligamgam na. Pakuan ako ng sugar saka yung uric. Hindi pa po kayo kumain. Di po. Fasting po. Fasting. Okay, normal lang. Sa uric naman po, 3 to 7 lang. Mataas po kayo ng 0.5 lang naman. Anong uric po? Opo. Dagdagan niyo po yung iniinom niyong tubig sa araw-araw. Okay. Tapos, alam niyo po yung taltalikod, yung sa palok sa palukan. Bubunutin niyo po yun, tapos hugasan niyo po pati ugat. Lagyan niyo po sa baso. Lagyan niyo po ng kumukulong tubig. Pag maligamgam na, saka niyo po inumin. Kailangan yung maligamgam, sir, yung hahagod po sa inis sa lalamunan niyo. Kasi pag pinatagal niyo yan, mapait yun, sir. Ay, madali lang po lang yun, sir. Basta isang baso lang po, ting umaga pagkagising po nun. Pagkagising po. Opo, parang pinakatsakan niyo po sa umaga. Hindi pala ilaga. Hindi po nilalaga. Ilaga ako kasi. Hindi po nilalaga yun, ma'am. Banglian niyo lang po, tapos pag maligamgam na, medyo mainit pa ka lang, kanya po inumin. Kasi pag malamig na siya, mapait na yan, ma'am. Itibag lang kami magmarap. Kumain na kayo, madam? Hindi pa po. Nagkape po. Wala po. Wala pa po lahat. Pangalan, ma'am? Kumain na, ma'am? Noy Minervio, ma'am. Nagkape po. Noy Wala lang. na. Over lang po. At pa pati sugar na. Ano niya po. Walang mat, uric lang kanya. Kasi lang. Dati ako sa uric eh. Sa sugar wala. Kada na pang kami. Ay, okay naman na. Ma'am, na-uric na po siya. Hindi, yung papel. Normal lang po yung blood sugar niyo po. Kailan ang uric ko, ma'am? 7.3. Pangalan, ma'am? Dati. 200. 7.11. Mataas po. Magpas na ako. Akala ko bukas ito. Ano ba? Hindi mo ba pangalan, ma'am? Urilin, 109. Normal lang po. Dapat Hindi pa ako nag-fasting. Sige po. Kaya ano ba ang susunod sa akin? Random na lang po tayo, ma'am. Sa sugar na lang po. Pag fasting po yun, ma'am, ha? pag-fasting. Opo, pag random na po tayo, 90 to 140. 92, 140 po. 140. Magluyan dilaw na lang po kayo, ma'am, pagkagising po ninyo. Parang pinakatsaan nyo po sa umaga. Yung wala pa po laman sikmura po, ah. Maglaga po kayo ng luyan dilaw. Tapos, isang baso lang po ito yung umaga. Araw-araw po yun. Tapos po, kada kain po ninyo, maga, tanghali, hapon. Kahit isang ipin lang po ng bawang, sabay nyo lang po sa pagkain po ninyo. Bawang? Opo, bawang. Yung fresh po, ah. Sabay nyo po sa pagkain po nyo. Kahit isang ipin lang po ng bawang. Maga, tanghali, hapon. Isabay nyo po sa pagkain po nyo. a day. Opo, 3 times a day po yan. Pero hindi pa naman talaga Hindi pa naman po. diabetic ang dating. Opo. Basta para lang maagapan po natin. Kasi pag hindi po natin naagapan yun, syempre yung araw-araw na kinakain po ninyo, yung syempre tataas pa po yan. Pag tuloy-tuloy lang po, kaya agapan na po natin. Tsaka iwas-iwas po syempre yung, pag iniinom nyo po yan, iwas-iwas po sa maraming kanin, matatamis, soft drinks, kape. Normal lang po tayo lahat. Nakikita ano, Len? 102 po. 102 tsaka 5.5, 5.8. Di ba?
Cheryl Ay, po. S-H-E-R-Y. Ay, andyan sa po. huli. Bigyan kita ng babasahin mo. Ay, Pwede sige po, random. Sugar. Pwede po random. Ay, okay. Pati doon pa oh. Pangalan ma'am? Demetria and Baka niya po, ma'am. Ano, 1 time? Sorry. 80. May bago to. Dito pa tayo. May bago to ah. Opo, bebe. Thank you na. Morning, night. What's your name? Lili Kabasan. Lily ka ba? Kabasan. Kumain na po. Fasting. Oo. Normal po lahat. Bago na.